yung pangalan mo ulit? Nakalimutan mo na yung pangalan mo. Makakalimutan yung pangalan mo dito sa luto mo. Ang sarap eh. Guys, if you're not yet subscribed to our channel, yum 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 yum. Please do subscribe, like nyo na rin ang aming video para updated kayo at i-ring bell nyo na rin ang samahan nyo ako guys. Ayan, samahan nyo ako sa akin guys. So simulan na nating magluto. First na gagawin ko ay maglalagay ako ng oil para maigisa lang konti yung ating beef. Pressure cooker na tong gagamitin ko para mas madaling lumambot yung ating karning baka. So yan, ilalagay na natin ang ating bawang. Hinaan natin yung apoy. Lagyan na rin natin ang ating sibuyas. Madali na namang magluto guys. Ganito lang magluto. Ay, isa lang naman yung procedure ng pagluluto ng mga Filipino dishes. Minsan yung mga sinasahog ko lang yung magkakaiba. Ayan, so yan, para hindi siya masunog, so ilagay na natin ito. Para mas malasa lang yung ating nilagang baka. Ayan, so ibubrot ko lang ito and then maglalagay na tayo ng water. Ang i-achieve lang natin is yung mawala yung red na kulay. Bago ako maglagay ng water. Pwede na ako maglagay ng tubig. Tapos pakuluan na natin. Water. Sarap ang sabaw ng baka. Wala siyang talagang sukat. Depende sa gusto ninyo kung gaano karami yung sabaw ninyo. Ilagay ko na din yung salt. And maglalagay ako, ito guys, yung whole pepper na galing sa bukid, talim sa bukid ito. Ayan, so ilagay ko na yan bago ko siya pakuluan. And then, maglalagay din tayo ng a little bit chili powder. Kung na-remember ninyo guys, meron kaming upload video dyan na kung saan paano namin ginagawa yung mga sili. Yan, para ma-preserve namin kasi sobrang dami ng bunga at tapos naghihinugan na. So, may vlog po kami dyan. Tapos, takpan na natin. Yan, hintayin na natin siyang kumulo at lumambot bago maglagay ng mga gulay. Okay guys, so
malambot ng ating baka. Kaya i-off na natin ang apoy. And then, let's wait to cool down bago tayo magbukas. Be careful guys ha. Huwag basta-basta magbubukas ng pressure cooker kundi sasabog sa mukha nyo yan. Delikado. Wow! Yeah! See that? So, malambot na ang ating baka. Tanggalin natin yun. Fats. Ilagay na natin ang saging na saba. So, yung takip natin, ganyan na lang, ipatong na lang. Huwag na natin i-close. So, yung takip natin, ganyan na lang, ipatong na lang. Huwag na natin i-close. Maglalagay na tayo ng pichay. Charan! Bulalo sana. Ito nga, bulalo na nga. Ay, wow, bulalo. Ooh! Ala, yung bone marrow niya, natanggal na. Wow. Ito na yung bone marrow. Yan. Tapos ano, may chili powder. Wow. Nilagyan ko na kaya. Nilagyan mo. Papadami ako ng extra Yahoo! rice dito ah. Extra rice. Extra rice. Grabe naman yung extra rice mo, maka extra rice. Best bulalo ever. Mahulog na yung mga marrow niya. Sana nilagay ko, no? Ilagay natin sa sabaw niya. Hanapin na lang natin mamaya. So guys, Let's that's eat! it. This is for our lunch for today. Ano sa inyo, guys? Anya, tipangal daw yun. Nya tiniluto yun. Kakabagyan. Bulalo, nilagang baka. Nilagang baka na may saging na Lauya. saba. Kung natin pinumanaw. Adulty term na. Lauya o baka. Hindi masal. Kitaman ka. Tapos sabaw na na yun. Sumamit na ito sabaw na data. Mm. Nangimas kayo gupo na na bulalo. Spicy dato, yapo. This is spicy. Kasi nilagyan ko ng Hello guys! May kayo mga nan. Kain po tayo mga kapatid ng bulalo ni Mickey and Marcho Vlogs.
Tingnan natin ang luto ng aking misis. So, lagyan natin sa sabaw. Wait. Lagyan natin yung sabaw yan. Lumulunok ka din ah. Ang sarap. Wow. Tapos yun. Okay, Sarap ka ng sarap, di mo pa natitikman. Sige, natikman mo na. Gutom na din ako ay. saging na sabaw. Pechay. Tapos meat niya. Ayan. Dagdagan pa natin yung sabaw. This is it. Let's try this. Dapat halo-halo na. Bakit ba ang hirap mong ilagay dito sa kutsara ko? Yan. Ano na pangalan mo ulit? Nakalimutan mo na yung pangalan mo. Makakalimutan yung pangalan mo dito sa luto mo. Ang sarap eh. So, outro! Solved na guys. Guys, if you're not yet subscribed to our channel, please do subscribe. Like nyo na rin ang aming video para updated kayo at rebel nyo na rin ang Like and subscribe. Okay na. Tari ba na? please do like and subscribe to our channel. Thank you guys. Bye. Kain na tayo.